Noong December 8, 1941, inatake ng Japan ng Pilipinas mula sa Japanese-occupied Formosa, ilang oras lamang matapos ang pang-aatake ng mga Hapon sa Pearl Harbor sa Hawaii, kung saan winasak ng mga Hapon ang Pacific Fleet ng US sa Hawaii. Kasabay rin ito ay ang pag-atake ng Japan sa Britanya sa kanilang kolonya sa Malayan Peninsula, kung saan sunod-sunod ang kanilang pagkatalo, pati na sa kanilang kolonya sa Hong Kong. Ito ang kwento ng Japanese invasion sa Pilipinas at iba't ibang isla sa Pacific matapos ang tagumpay na surpresang pag-atake ng Japan sa Pearl Harbor, ang simula ng pagbagsak ng Southeast Asia sa kontrol ng Japanese Empire at sa Pacific. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Bago pa man sumiklab ang digmaan ng Japan at China, ay matagal nang pinabayaan ng US ang kanilang mga depensang militar sa Pacific dahil sa kanilang pagkapanalo sa World War I na nagresulta sa kanilang pagiging isang superpower na bansa. Sa kanilang paniniwala ay walang sino mang aatake sa kanilang kolonya sa Pacific na nasa ilalim ng kanilang makapangyarihang bansa. Pero noong July 1941, matapos ang Japanese invasion sa Southern Indochina, ay doon palang na-realize ng mga Amerikano na talagang handa palang makipagdigmaan ng Japan sa kanila, kaya itinatag ng US ang USAFE o ang United States Army Forces in the Far East na binubuo ng mga Amerikano at Pilipinong sundalo sa pamumuno ni General Douglas MacArthur bilang Commander-in-Chief nito. Sa panahong iyon, ang Philippine Army ay merong libo-libong sundalo, ngunit kulang ito sa modernong kagamitang pandigma. Kahit ganun pa man, ay determinado naman ang mga Pilipino na depensahan ang inang bayan kung sakaling aatake ang mga Hapon sa bansa. Meron namang maliliit na puwersa ang US Navy na nakabase sa rehiyon, ang lumang Asiatic Fleet sa pamumuno ni Admiral Thomas Hart. Pero ang mga barkong pandigma na ito ay mga luma na sa panahon pa ng World War I na hindi katulad sa Pacific Fleet ng US na nakabase sa Hawaii, ay moderno at mas malalaki ang mga barkong pandigma. Kahit ganun pa man, ang kabuuang puwersa ni General MacArthur sa Pilipinas sa mga panahong iyon ay nasa mahigit 22,000 soldiers na binubuo ng isang American regiment, 3 well-trained Filipino scout regiments, 2 tank battalions, 10 division ng inexperienced Philippine soldiers at iilang mga coastal at anti-aerial artillery. Nasa ilalim din ng kamay ni MacArthur ang Far East Air Force ng US sa pamumuno ni Major General Lewis Brereton na merong 218 modern aircraft, kasama na dito ang 6 na squadrons ng Philippine Air Corps. Samantala, ang plano ng Japan sa kanilang pag-atake sa Pilipinas at iba't ibang Pacific Islands na kontrolado ng US ay ipapatupad ng IGN kasama ang kanilang Special Landing Force ayon sa plano ng Tokyo na unang inu-neutralize ng kanilang puwersa ang American Air Force sa Pilipinas para makontrol nila ang himpapawid. Nasusundan ng ilang amphibious landings sa main US Northern Airfields sa Luzon para mapalawak ang aircraft capabilities ng Japan, at kung tuluyan ang babagsak sa kanilang kontrol ang himpapawid, ay susundan na ito ng kanilang main amphibious attack sa buong Luzon at Mindanao. Pamumunuan ni Lieutenant General Huma Masaharo ang pag-atake sa Pilipinas kasama ang puwersa ng 16th at 40th Division ng Japanese Imperial Army, pati na ang 65th Division Mixed Brigade na merong 2 tank regiments na siyang magsasagawa sa land assault sa Pilipinas, na siyang susuportahan naman ng 5th Army Air Force Division sa pamumuno ni Lieutenant General Obata Hideyoshi na merong 183 short-range aircraft. Itinalaga rin ng Tokyo si Vice Admiral Takahashi Ibo ng 3rd Fleet na siyang susuporta sa kabuuang Japanese invasion sa Pilipinas.
kasama ang kanilang napakaraming battleships at destroyers. Ang pinaka-objective ni Takahashi ay wasakin ang Asiatic Fleet ng US na nasa Pilipinas at suportahan ang naval landings at masigurong protektado ang kanilang supply lines. Samantala, itinalaga naman ng Tokyo si Vice Admiral Inoue Shigeyoshi ng 4th Fleet na siyang magsasagawa ng operations sa pag-atake sa mga isla ng Pacific na kontrolado ng US. Kasama na dito ang pag-atake sa Wake Island at Guam. Ayon sa plano ni Shigeyoshi na magsasagawa sila ng aerial bombardment sa Wake Island sa loob ng 3 araw na susundan ng naval landing sa Wilkes Island at sa sentro ng Wake Islands na pamumunuan ni Rear Admiral Kajioka Shadamichi, kasama ang kanilang support force ng cruisers at destroyers, 34 na bombers at 24th Air Flotilla ng Japan. At ang para naman sa invasion sa Guam ay tinalaga ni Shigeyoshi si Major General Hori Tumitaro ng South Seas Detachment na merong persang mahigit sa 4,000 sundalong Hapon na mula sa 144th Infantry Regiment na susuportahan ng 6th Cruiser Division sa pamumuno ni Rear Admiral Goto Arimoto na merong 4 na heavy cruisers at 4 na destroyers. Kasama rin sa plano ni Admiral Shigeyoshi ang pag-ukupa sa Gilbert Island at magsasagawa ng aerial bombardments sa Holland at Baker Islands. Noong December 2, 1941, ibinigay na ng Tokyo ang order na ipatupad na ang kanilang planong pag-atake sa iba't ibang bahagi ng Pacific, partikular sa Pearl Harbor sa Hawaii. 2 araw ang makalipas, naglayag na ang puwersa ni General Homa mula sa Hahajima Islands papunta sa Guam para simulan na ang kanilang invasion sa isla. 4 na araw makalipas noong December 8, alas 3 na madaling araw, natanggap ng mga US commanders sa Pilipinas ang balitang sorpresang inatake ng mga Hapon ang kanilang main naval base sa Hawaii na siyang dahilan sa pag-order ni General MacArthur na maghanda na ang kanilang buong pwersa dahil paniguradong isusunod na ng mga Hapon ang Pilipinas. Alas 7 ng umaga nagsimula nang lumipad ang mga Japanese aircraft mula sa Japanese-occupied Formosa papunta sa Northern Luzon. Alas 9:30 ng umaga inatake ng mga Hapon ang syudad ng Tuguegarao at Baguio kung saan andon ang karamihan sa mga US aircraft. Sa parehong oras, inatake rin ng Japan ang Wake Island, pati na ang Guam, Mauro, Howland, Baker at Gilbert Islands sa iba't ibang bahagi ng Pacific Ocean na siyang dahilan sa pagkawasak ng mga US airstrips sa mga isla. Samantala, ang puwersa ng Japan mula sa Marshall Islands ay nagsimula na ring maglayag para sa kanilang land invasion sa Gilbert Island. Mararating nila ang isla sa December 9 at tagumpay na makakadaong sa Makina at Tarawa na walang kahirap-hirap. Samantala, sa main attack force ng Japan sa Pilipinas sa araw ng December 8, 1941, alas 12:30 ng tanghali, ang second aerial bombardment ng mga Hapon gamit ang kanilang Mitsubishi aircraft ay inatake ang Iba Airfield at winasak ang mga eroplano ng mga Amerikano pati ang US radar station sa lugar. Pagkatapos ay dumiretso ang mga Hapon sa Clark Airfield at winasak rin ang karamihan sa mga US aircraft sa lugar. Pagdating ng hapon ay kalahati na lang ng mga eroplano ng US ang natitirang operational. Sa loob lamang ng isang araw ay napakaraming winasak ng mga Hapon mula sa Pearl Harbor sa Hawaii hanggang sa Pilipinas at sa iba't ibang mga isla na kontrolado ng US sa Pacific na siyang dahilan sa tuluyang pagkalumpo ng kabuuang puwersa ng mga Amerikano sa Pacific. Sa parehong araw rin ay tagumpay na nakadaong ang mga Hapon sa Batan Island sa Batanes at madaling bumagsak sa kanilang kontrol ang maliit na airfield sa isla. Dahil dito, inutos kaagad ni Admiral Hart ng US na mag-withdraw ang Asiatic Fleet ng US mula sa Pilipinas at dumiretso sa Australia para makipagsanib puwersa sa Britanya at Dutch na kasabay ring inatake ng Japan sa araw na yon. Sa mga sumunod na araw ay patuloy ang aerial bombardment ng mga Hapon sa Northern Luzon para tuluyan ang mawasak na natitirang mga eroplano ng mga Amerikano sa lugar.
pati na sa mga iba't ibang isla sa Pacific ay patuloy rin itong binobomba ng mga Hapon hanggang noong December 10, 1941 nang magsimulang dumaong ang mga Hapon sa Agania Bay sa Guam, pero sinalubong ito ng US Insular Force sa isla at isang madugong bakbakan kaagad ang naganap, pero dahil sa superior firepower ng mga Hapon ay napilitang umatras ang mga Amerikano sa kanilang posisyon. Pero sunod-sunod na ang pagdaong ng mga Hapon sa isla hanggang sa mapalibutan ng mga Amerikano sa lugar. At insaktong alas 6 ng gabi, sumuko ang pwersa ng US sa isla ng Guam sa mga Hapon, ang pinakaunang isla ng US sa Pacific na bumagsak sa kontrol ng Japan. Samantala, sa Pilipinas, madaling araw ng December 10, 1941, tagumpay na nakadaong ang 4,000 pwersa ng mga Hapon sa Apari, kung saan madaling nakontrol ang US airfield sa lugar. Sa parehong oras, nagsimula na ring dumaong ang pangalawang pwersa ng Japan sa Vigan, pero sinalubong ito ng mga natitirang US bombers kaya napilitang bumalik sa kanilang mga transport ships ang mga Hapon at lumayo sa lugar. Pero sa sumunod na araw, bumalik ang mga Hapon at tagumpay na nakadaong sa bahaging norte ng probinsya at tagumpay na nakontrol ang syudad ng Lawag. Samantala, ang ibang puwersa ng Japan ay bumalik sa Vigan at tagumpay rin itong bumagsak sa kanilang kontrol pati na ang airfield sa lugar. Samantala sa Manila nang makarating kay General MacArthur ang balitang bumagsak na sa kontrol ng mga Hapon ang bahaging norte ng Luzon, ay naghuramentado daw ito sa galit. Ayon sa mga nakakita at sinisisi si General Jonathan Wainwright dahil sa mga kapalpakan nitong depensahan ng Northern Luzon. 2 araw ang makalipas noong December 12, 1941 ay tagumpay rin na nakadaong ang mga Hapon sa syudad ng Legazpi sa Southern Luzon mula sa isla ng Palau at madali ang bumagsak sa kanilang kontrolong syudad, pati na ang airfield sa lugar. Dahil dito humingi na ng permiso si General Brereton ng US na kinakailangan na nilang ilipat ang kanilang natitirang aircraft sa syudad ng Darwin sa Australia bago pa man ito tuluyang wasakin ng mga Hapon, dahil ayon sa general na huli na ang lahat at malapit nang bumagsak sa kontrol ng Japan ang buong Pilipinas na siyang pinahintulutan naman ni General MacArthur. Nagbigay naman kagad ng utos si General Huma na dumiretso ang kanilang buong pwersa sa Vigan para mag-advance papunta sa Lingayen Gulf para tuluyan ang bumagsak sa kanilang kontrol ang mga probinsya ng La Union, Pangasinan at Zambales. Samantala sa Wake Island ay patuloy ang pag-atake ng mga Hapon sa isla hanggang sa sinubukan itong dumaong, pero sinalubong ito ng mga battery fires ng mga Amerikano na dumidepensa sa isla at tagumpay na napalubog ang isa sa mga destroyers ng mga Hapon, ang pinakaunang barko ng IGN na napalubog ng US sa Pacific War na naging dahilan sa pag-atras ng mga Hapon at bumalik sa Marshall Islands. Pero hindi pa doon matatapos ang pag-atake ng Japan. Simula pa lang ito ng kanilang agresibong pananakop sa Pacific at Asia. Babalik muli ang mga Hapon sa Wake Island sa mga susunod na linggo para tuluyan ang sakupin ng isla pati na ang Pilipinas. Hanggang dito na lang muna at sa susunod na video ay tatalakayan naman natin ang pagpapatuloy ng pananakop ng Japan sa Pilipinas, partikular sa Mindanao, sa Davao at Sulu. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga susunod na videos dito sa Abisat TV. Maraming salamat sa panunood.